So mayroon tayong eccentric reducer na gagawin at ituturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. So mayroon tayong project na tubo sa cowline sa crude oil washing na may dalawang eccentric. So sinamantala ko na itong gumawa ng eccentric reducer at ina-upload ko ito para mayroon kayong idea kung paano ginawa ito. So mayroon tayong dalawang eccentric reducer na gagawin ay 6 inches by 5 inches, then 5 inches by 3 inches. So ito na yung mga formula niya. Yan. Yan ang formula sa E. 1/8 of a small pipe circumference. Sa B, big pipe circumference minus small pipe circumference times C 0.0883. Sa C, B times 2. Sa D, B times 3. Sa E, big pipe OD or outside diameter times 1 1/2 inches or 1.5. Ang H is E times 0.866. So yun na yun. Itong blue na to, ito yung 6 inches by 5 inches. Ito yung mga given na niya. Yan. So ang A mayroon tayong 55, sa B mayroon tayong 7 mm. Sa C, mayroon tayong 14 mm. Sa D, mayroon tayong 21 mm. Sa E, mayroon tayong 248. Sa H, mayroon tayong 215. So, dito naman tayo sa kulay pula. Yan ang mga details niya sa 6 by 5. Tapos, 5 inches by 3 inches. Yan ang details. Yan. Focus ko sa inyo. Nandyan yung OD, outside diameter, at saka circumference. So, kung anong ginamit nating formula doon sa 6 inches by 5 inches, ganun din dito sa 5 inches by 3 inches. Yan na yun. Yun. Dinirect ko na dahil nakikita niyo naman ang formula na binigay ko. Yan na yan siya. Ang A, mayroon siyang 35. Ang B, mayroon siyang 14 mm. Ang C, mayroon siyang 28. Ang D, mayroon siyang 42. Ang E, mayroon siyang 209. Ang H, mayroon siyang 185. So, ipopokus ko itong formula. Ayan. Yan ang formula ng eccentric. Yan. So, ayan na. So, ituturo ko sa inyo kung paano gagawa ng actual mismo sa tubo. Sige, panoorin ito. Actual na natin i-marking dito sa tubo. Itong tubo na to ay 6 inches. Itong tubo na to. So, kailangan natin ng eccentric reducer ay 6 inches to 5 inches. So, 6 inches dito, 5 inches dito. So, ituturo ko sa inyo kung paano itutuwid dito. Ngayon, dito sa taas na to, ito yung letter A. Letter A. Sa taas. So, bubuhay tayo ng gitna. Ito, may gitna. Bubuhay tayo ulit. Bubuhay natin ganyan. So, ito yung pinaka-center mo. Ngayon, yung sa letter A, ang given number doon ay 55. So, kukuha tayo dito sa gitna ng 27.5, 27.5. So, ito na yun. So, before ka matuwid dito, kailangan dito i-divide mo ng 8. Divide 8 to dito. So, ang circumference nito, i-divide mo ng 8. So, ang lumalabas na
guhitan na. So, ganito natin. Dito tayo sa kabilang division. Ito guys, dito natin ilalagay. Yan. Ganun dito sa kabila. Ito yung letter A. So, pagkatapos niyan, letter D. So, ang letter D natin ay 21 mm. So, 21 mm. So, ito na. 21 mm dito sa kabila. So, ito. 21 mm, ito-connect natin dito. Ito-connect natin ganyan. So, ito natin. Yan. Ganun din dito. Kabila. Ito yung letter D. So, tapos na tayo sa letter A at saka D. So, ngayon, ang susunod ay A. So, ang A natin ay 55 mm. So, 55 mm. Okay tayo dito. Ito. So, itong 55 mm na to, ikatama natin dito naman sa pangalawang line. So, bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan ang sinasabi ko ulit lines. Ngayon, ito namang letter C dito, ang letter A, kasi meron ka ng A, D, A ulit. So, 55, ikukunik natin yung line doon sa number 3 na line dito sa malaki. Yan. So, kukunik natin yung ito, 55 pa rin, letter A, kukunik natin sa number 7. Ayan. So, ang kasunod, C. Ang C natin ay 14 mm. O, ito na yun, nagkitan ko na. 14. Ito yung C. 14 mm. So, kabila, ito na yan, 14. So, kukuhit natin, kukunik natin sa number 7. Yan. So, susunod, babalik na naman sa ulit sa A. So, ang A, 55. Ibigay natin 55. So, ito na. So, kukunik na naman natin dito sa number 4. So, yan. Letter A ito ha. Ito, letter A. Kukunik sa number 4. Ganun dito. Ikukunik naman natin yung A dito. Kukunik natin sa number 6. Yan. Ang B natin dito, 7 mm, ikukunik natin dito sa line 6. Dito sa line 6. So, yan na. So, ulitin ko. Ang letter A natin, dito yung 6 inch. Doon ang 5 inch. So, ang tawag nito ay eccentric reducer. So, ibig sabihin sa eccentric, dito lang ang slope niya, pero dito sa pinakailalim, straighto. Straighto dito, ilalim. Dito sa taas, yun ang slope. Pababa siya. Pero sa ilalim, pantayan. Pantaya siya doon. So, yan ang eccentric reducer. So, ito na ngayon, naguhitan ko na. Yan ang mga guhit. Ito yung A. Ito yung A. Ito yung D. Ito yung A. Ito yung C. Ito yung A. Ito yung B. Yan na yun. Naguhitan na. So, ang pagkakating nito, ang cutout nito, nakikita nyo to, ang i-shade ko to yung, ito yung aalisin. Ito. Alisin to. I-cut out yan. Yan ang i-cut out. Pati to. I-cut out yan. Kakatingin yan. Pati to. Kakatingin din yan. Yan. Pati yung kabila. Ito, kakatingin din yan. Yan. Ito, kating din to.
Yan. Pati ito. So, ngayon, pag nakating mo na yan, ito yung kalalabasan niya. Ha? Ito yung kalalabasan. Ito na yun. Yan na. Diba? Ito yung eccentric. Kating na siya, oh. Oh. Kita mo dito sa baba, pantayan. Papunta ron. Yan ang tinatawag na eccentric. Yan, oh, gamitan natin ng ruler. Yan. Tama mo. Pantay. Yan ang eccentric. So dito sa taas, wala, oh. May gap. Kaya eccentric siya. Yan na. So ito na yung na cut out natin. So pagkatapos ng cut out, hitingin nyo dito bago i-bend. Make heating, ha, make heating. Tapos i-bend nyo. Tapos pagkatapos na i-spot. Yan na. I-spot ko na. Yan. Yan, oh. Na-spot na yan. Ready for full width na. So papakita ko sa inyo kung gaano purma. Yan, oh. Kita nyo? Yan, oh. Yan. Yan siya, di ba? 5 inch yan. Yung tubo na yan ay 6 inch. Tapos yung butas na yan na nag-i-slope, yan ang reducer na eccentric ay dito ay 6 inch to 5 and 5 inch to 3. Yan. So ito na yon yung mga ginagawa ko. Ito yung eccentric na 5 by 3. Saka yung sa dulo ay 6 by 5. Ito 6 by 5. Yan ang eccentric.